Mapapanam, sumurutak. Sumuro nga. Ingka kiti di eskwela, tang nga. Inya orasen. Agabsent na klatan ma. Ay nga mabalin. Ingka kiti samrakan. Anya ka di oras di walo ni Lulu Andoy ma. Damdama pa'y ajay, sumarunukan tulatan. Ni mama mo. Hana mga drama-drama anti kakasta si Kamayta. Lunlonis. Umuna akon ke tumulong ak ijay. Si Mang Pete, kasinsin ko nga anak ni Iki Maria nga nagapo di States. Kababay mga hana nga makatulong ijay. Si Mang Pete nanti lebi ma. Wag. Nagawid at nga tumawon ni Lulu Antoy. Samantalang idi natay awad isuna. Dang nga. Hangar niya mabalin niya agawid idi ta panawang pelati COVID idi natay day di tataandoy. Iso nga madida nga nakaawid. Kadwa natay anak na mga putot ti foreigner. Dang nga. Hang anak ti foreigner ajay. Aging English lang ta iti Amerika nga ti makulan ng Pilipino iti amana. Aya. Ang kakiti di skwelan. Ang nga data adu pala ti bagabagam dita. Awam mo unay kwa mi di skwela ma. Apay ko mataawan. Ma, Valentine's no bigat. Kaapay ko mano Valentine's ka mga holiday data. Dang nga. Saan amang syempre alam mo na pinag-JS. Hang kapay nga JS pram iso nga adati klase yo. Sika, hanggang man lagis eskwela no agsadot-sadot ka man lang sumrag. Nangnod ko ata. Anak ko nam, awan ma. Sumrag ka tano mamwa lang nag-absent ka man, kadulog data Chinese pechay mo. Ni mama, ang napintas data nga word you. No kumana siya at ka nga anak, di mayat, awan ti mangmangag mo nga kakasa nga sasauking niya. Ma, no na siya at kay kumama nga ina di maya mo. Si Kamayta data pinagsungsumpa mo kaya munsa nga masipat nga talagan aya. Sika, uri gayam pakanan ka dito palad ko ke awan lata. Patayin ang lata ti konsumisyon. Ma, apay gamin nga pakanan dak dita palad yung ay, ipinggan nyo Pilosopo ka. Dang nga. Ay, sungsumba na tayo. A few moments later. Marimar, intag bayabas kaya mo? Uwan sige Mayta. Awan mo ti kukwaan tayo school. Intan, winman awan mo tunay kuwaan tayo. Intagarutin. A few inches later. Mayta, agbari-bari ka dita ta baka makaalala ka. Bari-bari po. Awan mo unay bunga na dagiti bayabas. Marimar, maululawak. Ha? Apay? Magkasarsarwa ako. Baka man nakaalalakan. Kuna gaming kinyam tatay nagbari-bari ka ko. Nagbari-bari ako. Apay nga rin ngayon nakaalalakan nung nagbari-bari ka. Baka sa bali mo ti sarita na dagidihang nga makikita dito. Ay, win aya. Baka kailangan niya English sa Mayta. Anya ka di English na ti bari-bari. English ti bari-bari? Excuse me, away, padasan. Excuse me, away. Madilat tamot, maulawak lata. Baka Spanish mo. Adula amin, ang kumamog Spanish. Nyangay ti Spanish ng orjay bari-bari. Basol da ata madidalagar nga makitkitan di da ko magamin nga agpaigid agpadalapos da magamin di basol da naa ni Mayta iyalan na alatan ti marunggay taya pros mo kinyak tay bulong na Mayta ay haan Marimar tay kayo na ti alam ta iyablat ko kinyam pilosopo ka mo amom lagarudon agdamag ka pay laeng amom lagarud nga maululaw ako